Morning everyone. So ito karon din sa Oroquieta City. Ito diri sa kapit sa may public market. Sa ito nakita din ang gisugdan ng gitugtukod ang mga dulaanan din sa para sa maabot nga pista ni sa Oroquieta City. Tukod na ang mga dulaanan, peryahan inside ang mga balay-balay so nila pag tukod lagi plaster ang mga dulaanan. So busy sila sa pag-installer ini nga mga dulaanan. Klase ng dulaanan mo ni siya siguro Ferris wheel po din ang horror train. Okay, so dayon na ilang pag-install o plaster sa dulaanan din sa kilid sa seawall.